Company namin meron ding sariling trailer, Tri-Nation. Hindi na namin nakikita kasi may gumagamit na ibang company. Iniiwanan niya yun sa mga dock, tapos nagro-rotate hanggang ngayon hindi pa bumabalik. Siguro nasa India na yun. Oh lol! So papunta lang kami sa truck para kami pinalayas. Ayos ba? Biyahe na kayo, biyahe. Ayan na ang malakas. Kita, walang takip ng bumper. Talaga, sakay na. Ikaw na lang ang sumakay. Ayos na tayo, boy? Banat! Tignan lang natin kung paano siya mag-park dito sa tabi ko. Kain na kami ng hapunan. Ginabi na kami. Kain muna. Peace. Kumain na kami ngayon. Pangalawang gabi na namin. Lakay vlogger. Loko! Loko yun, ba? Loko yun. Ako naman feel lakay. Gak. Loko yun eh. Dapat, nagre-record yun oh. Ano lakay? Alis na kami. Maganda ang loob niyan. Tsaka yung ano, tsaka yung trailer niya, tsaka yung ano niya, pareho lang. Sa kanila siguro yan. Oo. Company din yan. Company sa Paano ba yung mga ganyan? Hindi ba nagpapalit yan? ng ano? Ng trailer? Nagpapalit din. Parang si Jatin, meron siyang Yung sa kanya, no? yung company namin meron ding sariling trailer, Tri-Nation. Hindi na namin nakikita kasi may gumagamit na ibang company. Iniiwanan niya yun sa mga dock, tapos nagro-rotate hanggang ngayon hindi pa bumabalik. Siguro nasa India na yun. Oh lol! Tagapag-vlog ka pa dyan, kago ka talaga. Wala na yun. Ilang naman. Kapi bro. Gawa pa siya, no? Hindi man lang ako dinalan. Oh lol! Sabi mo, matutulog ka. Hindi naman ito, tsokolate naman ito bro. Gusto mo? Sa'yo na lang, men. Hindi, matutulog na kasi ako eh. Tapos na ako siya naman mag-drive. So, papakita ko lang sa inyo yung mga pipikapin namin. Ayan, yung mga kulay puti na yan. Ayan yung mga feed post na ipapak pa individually. Parang Nakapak na mga yan, ano. Itong kulay yellow na yan, nakapak na yan, saka yung kulay white na yan. Ibig sabihin, yung building na yan, yung nakikita nyo yung building na yan, factory yan. Marami nagtatrabaho dyan, sila yung nagpapak para maging ganyan. Parang yung tao na yan pala. Ito, huwag na tayo lumayo. Guys, sa factory yung tao na yan. Pati ako. Sasalita rin galing factory yan. Pati ako. Ganyan lang naman ang buhay Canada. Factory. Thank you sa factory. Diyan ka mabubuta sa factory. Ito.
magka-park na yung kasama natin. Galing din, yung dalawang yan, galing factory din. Pati yung drive na kulay blue na truck na yan, factory worker din yan. Pero ano, okay lang yun. At least naranasan namin all around. Yung maglinis, magtapon ng basura. Kasama yun sa Buhay, Canada. Buhay, kahit sa Walang pang buhay. artihan. Oh, walang maarte. Sabi nga ni Ray June, bawal ang maarte. Bawal yun. Kapag maarte ka, iiyak ka na lang sa isang sulok. Wala ka talaga. Tapos magre-request ka umuwi ka ng Pilipinas. So yun lang. See you guys later. Bye-bye. Bye.